Mo. Ha? Gamutin mo. Ni, gamutin mo. Gamutin mo. Gamutin mo. Hapusan mo. Gamutin mo. Ni, gamutin mo. Tinawagan kita para gamutin mo, ha? Ha? Ni, gamutin mo. Gamutin mo. Tinawagan kita para kuan. Haplusan mo. Haplusan mo. Haplusan mo yung tiyan niya. Jay, haplusan mo yung tiyan niya. Gamutin mo, ha? Ha? No. Dalam dito. Yan, dito. Ha? Gamutin mo na. Ganyan lang. Alisin mo na, ha? Ha? Gamutin mo. Alisin mo, ha? Anong linagay mo? Init. Anong linagay mo? Lamig? Hangin? Ha? Ha? Hapusan mo. Hapusan mo! Bilisan mo. Bilisan mo. Jay, tanggalin mo yung kamay. Dalawang kamay. Hapusan mo. Okay. Bilisan mo. Tanggalin mo na ito, ha? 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 Ikalim mo labi na. Nag-dekar ka to, Kristo, ha? Betul. Betul. Kalam mo labing tana. Ha? Paano hindi ka pahirapan? Ha? Hindi kasalanan to, Espiritu. Naning kita. Nainggit ka. Ikalam mo labing tana. Ha? Banta mo lang. Okay, bilisan mo. Ha? Bilisan mo, ha? Ayaw ko ng sinungaling. Ha? Ayaw ko ng sinungaling, ha? Pagkakasyan, may ito, ha? Bayaw mo, ha? Kalam ko lang. Uisip kayo mao. Yay! Apresin mo! Bago ka, Abikila kuyang. Kala mo lamin tala. Pabigin mo, ha? Ha? Kala kuyang. Kalam ko lang. Kali mo lang. Banta ko lang. Hindi kasalanan ko ko. Yay! Masalita. Kapumat naning kita kelabatan si kayo. Nararo dan kayo ray anak yo. Yay! Bilisan mo! Bilisan mo. Hapusan mo kami. Enggak pula. Hanggang pula. Ha? Okay, kalabamin. Enggak pula. Akin ada anak ko. Gago kayo, ha? Alisin mo lahat yan, ha? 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 Alisin mo lahat, ha? Ha? Bikila kuyang. Pagalingin mo ng gusto ito, ha? Ha? Perdona ya kuyang. Ha? Patawarin mo siya, ha? Perdona ya kuyang ha. Saya enkargakan si kayo. Hmm. Maabigan takila. Yung sinabi mo, tanggalin mo yan. Ibabalik ko sa yung ginagawa mo. Ha? May. Pag ibinalik mo, may mangyayari sa'yo. Ha? Inalis mo na. Kuya. Ha? Ha? On. Sigurado ka? Ha? Ha? Wala na! Enggak pula ko. Okay! Pikit mo! Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises. Diyos ni Isaac na pumupugot sa mga ulo ng mga demonyo. Haring walang pinagmulan at hari ng punong pinagmulan at hari ng lahat ng hari. Bisium, isum, sisum, tiksum, plenisim, tikmisum, reksum, orem, koreksum, reksum.